Hello guys, good morning. Ayun nga, kanina nagising na ako ng 4 o'clock, nag-livestream na ako. Tapos, after ko mag-livestream, natulog ulit ako. Ngayon, kagigising ko lang, maliligo na ako. Kasi day off ko ngayon, magdi-deliver si Kunyang. So, busy-busyhan tayo ngayon. Ayun nga, para sa ekonomiya ng Pilipinas. Alam nyo guys, hindi naman ako mayaman. Sapat lang. Nakakakain lang ng 3 beses isang araw yung pamilya ko. Okay na yon, kaya kailangan ko kahit na may trabaho ako dito, nagdodoble kayod ako para makaipon, tapos panggastos ko na rin. Tapos yon, kaya nag-online business ako. Kaya eto, laban lang. Sige na guys, maliligo na ako and magre-ready na ako. See you later. Bye! Hello guys! Good morning sa inyong lahat. Ngayon ay magdi-deliver na ako. In 300 meters. Nakasakay ako ngayon sa Uber. Magdi-deliver na ako. Ayan. Hataw ngayon ang inyong kunyang girl. Ay, kunyang Grace. Hataw ako ngayon kasi kailangan ko ng maraming pera. Ayun, sa likod yung aking i-deliver. Ayun. See you later guys. Magdi-deliver muna si kunyang Grace. Deliver is live. Bye guys. Thank you customer. Finish my first batch. Ayan. Second batch naman tayo guys. Hello guys. Ayan, good afternoon sa inyo. Diyos ko, pagod na ako. Hindi pa ako kumakain. Ayan, second delivery na tayo. Yung third delivery, ewan ko kung anong oras. Kasi wala pa sa akin yung items. Ito, kukuha ko pa lang. Ayan. We will see if what happened today. Kung madi-deliver ko ngayon. Kasi parang mahirap ngayon pagdating sa damit na eh. Ayun. Tingnan natin kung makahabol. Ayan, see you later guys. Update. Ayan. Hataw tayo ngayon. Deliver is live. Bye! Hi guys, ito na. Pangatlong deliver ko na to. Napapagod na ako. Ayan, para sa ekonomiya. Laban lang. Ayan. Mega love shoutout sa inyo lahat dyan guys. Ayan. Dito na nga ako kumain eh. Sa Uber. Kumain ako ng hopya. Ano yung hopya ko? Nagay ko na doon. Nagugutom na talaga ako. Super duper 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 gutom. Ayan, last na to. Meron pang isa mamayang gabi pero titignan ko kung kakayanin ko pa. Sige guys, bye! Hi guys, kakauwi ko lang. Galing sa deliver. Pagod. Mamaya ulit. See you later. Tutulog muna si Kunyang. Nakakapagod pala guys. Nakakapagod kumita ng pera. Ayan guys, sleep muna ako. Papahinga ng konti, tapos mamaya gora na ulit. Ayan, thank you so much.